Ka, ka Joey, magandang uh, gabi sa iyo Ka Joey, si Katuring At uh, tayo ay nagpapasalamat sa iyo Ka Joey, sa iyong ikanga uh, eh, Panunood sa ating uh, mga videos At harinawa na tayo po ay uh, Nakapagbibigay sa inyo ng uh, kahit konting ikanga uh, ka nga, eh, idea, konting kaalaman, konting estratehiya sa pamagitan po ng ikanga uh, ay eh, pagbabahagi po natin ng pang-araw-araw nating ikanga uh, eh, Uh, mga nararanasan no mga experiences araw-araw uh, po ng atin pong ikang uh, e operasyon sa LPG no so bago kita sagutin na kay Joey ay uh, siyempre magbabahagi lang po tayo ngayon araw na to no ng uh, ating ikang uh, e naging uh, uh, mga takbo sa araw na ito no operasyon ng LPG natin so So far sa kabilang ng uh, napakalakas na ulan, uh, bumuhos na ulan eh nakalabing walo naman si Katuring, Ayan. So magandang ika nga eh uh, simulain yan, no? Tayo po ay nakalabing uh, walo sa araw ng Lunes, no? At uh, magandang uh, feedback niyan dahil Mostly po na nabili sa atin ay uh, mga branded. So sa ngayon po kasi ang uh, pinaka na brand na uh, pwede kong pamalit kay uh, Mgas ay itong si uh, no I mean uh, pwede kong pamalit rather sa sa Alam mo naman na uh, yung mga murang nga ay uh, gas na uh, nag-nagproliferate sa sa ano no sa community o sa atin pong uh, lugar no so regasco nakarami po tayo ng regasco halos maubusan po tayo ng uh, regasco kaya bukas tayo po e eh, susuplayan na naman ni regasco no and then kahapon sunday talagang branded po ang uh, ang uh, namamayagpag no yun hong dalawang uh, generic ko ay uh, halos hindi nabili. May naiwan pa nga kangina na benta ko lang kaninang uh, bago ako umalis sa pwesto. No? Sa so, madalit sabi ay uh, aware na talagang uh, every time ay uh, kinukonvince po natin ngayon ng mga customer na magpalit na ng uh, mga branded. No? Eh, hindi ko maano si Petro na si Sulain dahil alam mo naman na uh, sa sobrang taas ng kanilang ika nga eh, uh, uh, pangalan natatakot yung mga customer lagi na yan eh ang kanilang patulan para bilhin nila pero ganun pa man eh marami pong nabenta na Petron kasi nga wala nga Petron sa uh, linggo ewan ko lang ha, sa ibang mga areas pero sa area ko walang nga uh, Petron outlet so siguro no choice no eh medyo may kamahalan ng konti sa atin gawa nga nung uh, uh, alam mo naman na magkano lang bigay nitong sulin at ni Petron pero pagdating ng Sunday o Saturday and Sunday, medyo ano naman po tayo, ah, uh, bumabawi. So, kanina ay binagsakan tayo ng uh, halos labing dalawa o na, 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 ano, no, na tangki ng petron. So, ang ibig sabihin niyan, mga kapatid at mga kaibigan sa hanap buhay sa pag-LPG, wag ko kayong, ano, wag tayong uh, uh, na -di or, uh, or na -di or napapanghina alam mo yon yung uh, hopeless na hindi hindi papatusin ng customer uh, mga end consumers ang mga brand hindi ho sa isip lang hunin yon sa isip lang hunin nyo, hindi lahat to eh uh, eka nga ay uh, baba ng presyo lang pinag-uusapan uh, as katulad po na sinasabi natin it is a matter of explaining to them yung pong importance noong pagpasok ng 11592 which is the very purpose and objective of that law is uh you know to give uh, high uh, uh, protection on the rights of end consumers in, in particular yung pong eka nga ay issue ng kaligtasan ayan no dahil uh, siyempre kita mo no eh, mostly no kahit na sobrang dragon na yung tanke umiikot pa rin. So ngayon ay marami na pong customer na talagang aware na din po na halos mawawala na ang generic, no? Ang mga nagsasabi lang diyan na hindi mawawala ay yung mga uh, ayaw uh, tanggapin at uh, masakit ang pagtanggap doon po sa 11592, no? Dahil uh, siyempre alam na, no? Eh, ginawang gatasan yan eh. O kaya lang sabi nga duma dumating na po yung ano eh, yung 11592. Pati mga supplier, pati mga hauler ngayon ay talagang nakakanda o gagana no para magayos na rin ng kanilang mga certificate at mga mga permit sa local government ah, hanggang sa national government and that is the license to operate. Oh. Eh kaya wag kang pakaangkang diyan dahil uh, mahuhuli ka na. Okay? So ayun nga po, ano, uh, nakalabing walo tayo ngayon. Maraming salamat. Sa kabila nung ngayon nga, eh, sinasabi ng karamihan na ah, uh, uh, pababaan ng presyo. Kayo pong mga nakakumpleto na, huwag ko kayong insecure sa mga illegal. Ah, kahit pa pababaan lang, 750 pesos yan, eh, mas tayo ba ang dapat ma insecure sa mga illegal, sa mga kolorum? Eh, eh, wala. So parang hindi mo ma-appreciate, di ba? na bakit ka pa magliligal kung hindi ka rin lang magiging masaya? Eh di tumigil ka na, Dudong. Ha? Ah? Tumigil ka na kung hindi ka rin lang masaya. Ha? Ah? oh, Okay, so balikan po natin ang uh, katanungan ng isa nating ika nga ay uh, taga tagapanood. Bagong-bago, sariwang-sariwa, si Ka Joey. Ayan. Eh, ang tanong ni Ka Joey, Siguro ngayon pa lang din ito mag-aayos ng papel bagamat matagal na siguro 'to nag-LPG ano. Eh pasensya na ho kayo, talagang pagka nagsalita si Katoring dire-diretso po eh. Ha, ah, dire-diretso. Saludo tayo sa mga legal. Ha, ah, sa mga ilegal, tulungan po natin sila. Magtanong lang po kayo kay Katoring ng mga simpleng tanong lang at sa uh, sasagutin ko po kayo sa pamagitan ng ikang paggawa ng isang video exclusively para lamang sa iyo. Okay? So ngayon, ang sasagutin natin ang tanong ni Ka Joey. Sabi niya, Katuring, ako rin po ay mag-LPG, magtatangke. Sabi niya, ang tanong ko eh, ang supplier lang ba ang dapat kumuha o nire-require na kumuha ng SCC o LTO? Ayan. At tayong mga retailer or outlet ay business permit lang. Tama po ba yun? Okay. Maganda pong katanungan yan. O, oh, sa mga hindi pa nakakaintindi, ano po? Hindi po lahat po ng LPG participants. Okay? Ano yung mga LPG participants na yan? Lahat po ng involved activities. Ano yung mga activities na yan? Ah, hauler, outlet, refilling plant, qualifier, repairer. Ah, oh. So, yun po ay mga ano eh mga involved activities sa atin pong uh, industriya sa LPG industry. So, lahat po 'yan, no? Lahat po ng LPG participants are required to secure SCC now is license to operate. All right. And of course, the business permit. Hindi lang ho SCC. Take note bago ka makakuha ng SCC or LTO dapat meron ho muna kayong business permit. Okay? Ang business permit po ay kinukuha sa ating local government uh, uh, unit o itong city hall. Okay? So, pagkuhan nyo yan, marami pa rin hong i sa inyo. Siyempre, ano yan eh, uh, uh, mula dun sa baba, hindi ka naman basta-basta makakakuha ng business permit uh, nang hindi ka dadan sa barangay. Sa kanilang mga lowest unit. So, maliwanag po ba, uh, ka Joey, lahat po ng LPG participants, uh, refilling plant, hauler, dealer or supplier, uh, uh, at mga retailer, no at marami pang involved pa na, na, na ika nga ay uh, uh, active. You know, uh, try to read the LPG law pag sinabi ho nating mga activities, nandun po yun eh. Uh, yung mga activities na kung saan ay may sakop o kapangyarihan o umiiral ang control ng Department of Energy o ng uh, LPG loanayan. Okay? So lahat po tayo hindi lang ho ang outlet ang dapat kumuha ng SCC o hindi lang dapat po supplier or dealer uh, o let's say Petron, pati po ang Petron, pati po ang uh, Solen Si Astron, Superstar Gas, lahat po 'yan. Ha? Kasama po tayo, no? Oh, uh, we all have equal uh, responsibility and duties to take all of these requirements, SCC and business permit. Okay. So, hari nawa maliwanag po yung kasagutan natin na yan, ka Joey, at uh, mabuhay po kayo. At hari nawa ay uh, uh, makarami rin po kayo ng benta. Wag po kayong insecure sa mga illegal, sa mga illegal refiller na yan. Hindi po kayo, dapat kaingitan Yung mga illegal refiller na yan. No? Ayaan nyo lang po sila. Eh, kung masaya, yung, uh, masaya sila sa diskarte nilang yan. Kaya kita mo, nabibigla sila. Nung, isisi, nung hinihingan na sila ng mga dokumento, ah, eh, kung ano-ano ng mga pinagsasabi. Okay? Yan ng mga attitude, behavior na hindi natin dapat tularan. Ano? Tayo, nagsisimula pa lamang, bata pa lamang tayo, eh, katuring, eh, you know, ha? Eh, wala, hindi ako, hindi ako believe sa mga ganong klase ng, uh, ano, no? Oo. Oh. Eh, tayo kasi nagsimula sa zero. Ah, kaya mahirap po na itaya yung ating pinagpawisan, pinaghirapan, Hayaan nyo na ho sila. Nauna na sila eh. Hayaan nyo na ho sila. Pero wala naman ho sila magagawa ngayon. Ha? Ah? Eh liligawan din ho tayo ng mga dealer at supplier na yan. Ah, e, kaya tayo naman ho ang kanilang eh, mga field marketer eh. O, tayo. Okay? So, apektado rin kasi yung mga yan, mga kapatid. Apektado lahat yung mga yan. Lahat tayo kikilos ngayon na dapat sumunod doon sa LPG law. Okay? So, kung meron man na uh, gagawa pa rin ng uh, uh, illegal practices, ating uh, ika nga ay uh, industry, uh, time will come, time will come. The law will run after them, okay? So, mabuhay po tayong lahat at uh, magandang gabi po sa inyong lahat. Si Catering ng Bigas LPG Store.